Tuwing linggo, mapapakinggan alas 9:30 ng umaga. Kalusugan at bayanihan. Tungkol sa financial stability, financial success. Kaya po ay malapit na po. Medyo malapit na ang ating Unilevel. Galing po dito si Brother Alex. At tayo po'y natutuwa at maganda po ang usapan. Hopefully po, matapos before end of June at magkakaroon na po tayo ng tinatawag nating magkakaroon na po tayo ng tinatawag po natin na trial. Mag-trial na po tayo from last week of June. Kung makuha po natin, baka po start tayo ng first or second week of July. So yan po magandang balita. Para naman ay marami tayong matulungan, hindi lang po sa kalusugan. At pinaganda po namin ang gusto. There are 6 ways to earn. 6 na pamaraan para kumita dito sa napakagaling na produktong Mega One. Mega One for a mega healthy you. Product discount po natin from 25 to 45%. Personal commission 10%. Ibig sabihin po, pag nakasubra kayo dun sa kuta ninyo, ang kuta lang po natin, isang box na Mega One, ay nabili mo ninyo more than 1 box. Meron pong life points for every box. Meron tayong 200 pesos na additional na commission, personal commission. Referral bonus kung kayo po'y kwinintuan ninyo, tapos ay napamember natin. Kasi kung hindi po mag-member, walang discount. Sayang. So, meron po kayong package 1, 600 pesos. Package 2, 1,200. Package 3, 1,800. Package 4, 5,000. Package 5, may 10,000 kayo. Package 6, may 20,000. Package 7, may 30,000. Package 8, may 40,000. Referral bonus kayo. So, hanapin na po ninyo dyan mga natutulog na pera. Then may royalty bonus po. Ang royalty bonus yung succeeding purchases. Ibig sabihin, after doon po sa nag-insya, nag-PN, yung mga susunod po mga bibili niya, ay meron po kayong royalty bonus. Sa package 1, up to 10th level po tayo, at ang 10 tao ang iyong katuwang para magnegosyo. Doon 10 katuwang po ninyo, meron kayong royalty bonus. O meron po kayong parang pension sa kanila. Yan. Sa package to, up to 25 ang business partners mo. 25 na katao para ikaw kumita. Succeeding na po ito package 3, up to 50. 58 level, 50 po katao. Package 4, up to 100 level. Package 5, hanggang 1, ito mali. 250 po ito ay, mali na. 25, 50, 100, 250, 500, 1,000. Yan. Package 5, up to 250. Package 6, up to 500. Package 6, 7 is 1,000. Package 8 is infinity. Wala na po kayong wala nang level. Grabe. Ito po napakaganda. Ito po ang napakaganda na negosyo. Ang negosyo mo, meron kang kapartners. At ang requirement, very, very easy. Hindi po katulad sa iba, ang requirement napakahirap.
Dito po, uminom ka lang. Lahat ng kikitain mo dyan, ibibigay na sa'yo. Uminom ka lang ng isang box isang buwan. Isang box lang ba ang iinumin ninyo? Ilang kayo sa pamilya? Di ba? Yung iba nga dito, bumibili 2 boxes, 3 boxes. Di ba? 60 capsules yan. Kung wala na kayong karamdaman, mag-asawa kayo, tig isang kapsula, good for 1 month. At least may prevention, di ba? Kasi mahirap po hindi kayo iinom, kasi ang habol ninyo pera. Mahirap po yung pera. Habulin muna natin po yung kalusugan, di ba? Kalusugan muna, bago ang pera. Ang pera po darating yan pag malusog po tayo, kasi yun po ang ikukwento natin. Tingnan mo si Madam Miles. Nung una, walang ano siya, ayaw-ayaw yan. Para briefing ko, minotivate ko ng gusto. Kumuha siya. Ang ano niya po, yung kanyang mother. Yung mother niya kasi merong mild stroke ata. Oo, mild stroke. Ngayon nung uminom, 1 week pa lang daw, lumalakas ang katawan at naibsan yung mga sakit-sakit sa katawan. Then siya naman, parang hindi raw siya napapagod. Kasi workaholic ito. Yung kanya namang kapatid na may cancer, breast cancer, ay meron ng improvement din. So tatlo ka agad sa pamilya, ikaw kwento mo. Diba? So ngayon, meron siyang mga kakilala sa palengke, 5 ang kanyang prospect na ipapasok, di ba? Kasi yung mga nasa palengking yan, workaholic din yan. Trabaho negosyo, later on, may sakit, pupunta sa doktor, malamang laboratory yan. Laboratory po, gastos yan. Wala na pong balik yan. Bibili ng gamot, gastos din po yan. Wala na pong balikan yan. Pag na-hospital, mas malaking gastos. Wala nang balikan. O pag napunerarya, grabe na. Huwag naman sana. Diba? Sa atin po iba. Nag-pay-in po tayo. Bumili tayo ng 2 boxes. May discount kaagad tayo. Yung worth 8,000, 6,000 lang. 6,000 lang. At habang bumibili po tayo, kumikita tayo. At habang tayo nagkukwento, kumikita tayo. So ano po ang babawasan lang po natin? Yung natitipid natin sa laboratory. Babawasin lang po natin yung natipid natin sa mga vitamins na synthetic. Babawasin lang po natin yung sa hospitalization kasi bihira na lang o baka wala na. Lalo na ayaw na natin mapunta dun sa sinabi ko pang-4. Yung po ang paghati-hatian natin, di ba? Kasi pinatronize natin napakagaling na produkto na mayroong 21 very powerful ingredients. Ito nga pong tinatawag natin na na Mega 1, di ba? Mega 1, meron pong mga vitamin C tulad po ng acerola berry, the most potent natural vitamin C according to Dr. Mark Muyad. Si buckthorn, very powerful vitamin C and antioxidant. And according to Dr. Madeline Portwood, cure all according to her. Then meron tayong rosehip na probiotic. Meron tayong Indian gooseberry na na loaded with vitamin C. Ano po 'yan? Then meron po tayong yung mga nasa mga super fruits. Acai berry, the number 1 berry in the world. It was it was found. You can find Indian ito pong acai berry, diyan po saan? Sa Amazon River. Diyan po sa Brazil. Di ba? Yan po sinabi nilang ay the fountain of youth, ang acai berry. Di ba? Pinagkakaguluhan sa Amerika bago mag-pandemic. It's a rage. With the highest ORAC value, ibig sabihin the highest antioxidant property, ang ating pong acai berry.
Then meron pong cranberry na magaling sa nakakatulong sa may kidney problem. Meron po tayong pomegranate na ito po ay merong anti-cancer property. Meron po tayong ito pong tinatawag nating elderberry, blowberry na nakapagpapalinaw ng mata, nagpapalakas sa immune system. So mga berries po yan na very powerful antioxidant. Yan, di ba? O ano pa mayroon tayo? May 5 tayong mushroom na very powerful, katulad ng Agaricus blacei na galing sa Brazil, na ito po ay God's mushroom, very powerful mushroom. Mayroon po tayong shiitake maitake na dyan po sa Japan, it's already approved by the Japanese FDA as cancer prevention and cure. Then meron po tayong reishi and cordyceps. Diyan po sa Hong Kong, very power, makakabili ka nitong reishi and cordyceps. Pero ang cordyceps very costly po ito, very pricey. Yan, pero very powerful. During the ancient time, ito po yung nakakakain lang yan, yung mga royal blood. Kung wala kang royal blood, hindi ka makakain ng ito pong cordyceps. But now, it's available in Hong Kong. Pero bakit ka pa pupunta ng Hong Kong? Andito na sa Miracle Health Corporation. Andito na kay Doc Joey Bitito. Di ba? Hindi ka na mamamasaya puntang Hong Kong. May pandemic pa, delikado. Kaya punta na lang kay Doc Joey. Kung ayaw mag-Doc Joey, di ipa-LBC na lang natin. Di ba? Ganun po, maraming paraan tayo. Pag gusto, maraming paraan. Pag ayaw, pag ayaw, ano ito? Anong sinasabi ko? I'm sorry, my love. Pag ayaw, di ba? So yan po mga kababayan, ang magandang balita. So mayroon na po tayong 14 doon sa Amazing Trio, di ba? Ngayon, dinagdagan pa natin yan mga kababayan ng 7 pang ingredients. Ano po yan? Yung famous pong moringa na meron mahigit 100 vitamins and minerals. Kung mataas ang vitamin C, mataas ang antioxidant, mayroong anti-cancer, di ba? Moringa. Pero moringa should be eaten every day. Hindi naman tayo nakakain ng araw-araw ng moringa. Kahit ano, kasi nga po, siyempre, ang tao ay very busy, hindi na naalala, kailangan kainin araw-araw. At saka baka magsawa ka rin. Di ba? Sarap yan sa kinunot. Yan, di ba? Tagal na hindi ako nakakain ng kinunot. Diyos ko. Naglaway tuloy. Naglaway tuloy si Doc Joey. I'm sorry, my love. Because you mean everything to me. Yan. Parang ganado si Doc Joey yan. Palagay ko, bukas ang dadagsain tayo. Kasi bibigyan ko kayo magandang kalusugan, malamang habang buhay ninyo at malamang aasinso tayo sa buhay. Magsama-sama lang po tayo. Ano sabi ko? Di ba? Sabi ko ano? Prayer with action or prayer and action. Yan. At positive attitude. Tulungan tayo. Parang kooperatiba, parang bayanihan. Di ba? Okay. Wag yung try. Try and try until we succeed. Di ba? Don't give up. No, a winner never give up and never quit and a quitter never wins, di ba? Ganun po 'yan. Don't give up. Kung ikaw natalo ka na sa lahat dito, malamang mananalo ka. Sama-sama lang tayo. Okay, maliwanag. Number 1 dito, panalo ka, kalusugan. Magkasakit ka ngayon, magkano gagastusin mo? Hindi mo alam, di ba? Ito mas maganda ang prevention. Dok, wala namang karamdaman. Hindi po totoo yan. You don't know what's happening inside your body. Alam mo ba? Nagpa-executive check-up ka ba? Hindi ka na magpa-executive check-up. Mas maganda yung proactive. Ano naman, Doc Joe, yung proactive? Prevention is better than cure. Yan. Di ba? O, malumanay lang po ang busis ko. Malumanay ba? Okay. Malumanay daw sabi ni Miss G ang busis ko. Hindi na ba ako yung masyadong malakas? Kasi po, naubos ang energy ko, di ba?
Pero huwag kayong magtaka. Baka sabi, Doc Joey, ito iba yan? Baka parang hina ng boses niya, di ba? Hindi, binago na natin. Nakikinig tayo sa mga advice eh. Alam po ninyo ako, I'm a good follower. You cannot be a good leader if you are not a good follower. Yan, remember that. You cannot be a good leader if you are not a good follower. Yan, okay, maliwanag. No, di ba? So, yan po ang ibig kong sabihin. Ngayon, doon po sa sinasabi ko sa inyo, totoong-totoo po yan. Kasi po ako, I'm a good follower. Kaya pwede ako maging good leader. Di ba? So, ano pa? Ano pa ang magandang balita dyan? Ano pa ang magandang balita? So, biruin mo package alam mo 6,000 mo, makakuha ka po ng package 8 na may pera sa bangko na natutulog. Pa-invest natin kasi may infinity bonus. Pinakamababa niyang kikitain po in 1 year, pinakamababa kikitain niyan. Pinakamababa 200,000 isang taon. Pinakamababa. Ang pinakamataas 1 million up sa package 8. Kaya kung sino po ang gustong kumita ng malaki, makipag-usap lang sa akin, magsadya sa akin. Kung meron po kayo natutulog sa bangko na hindi naman kumikita, ang kita po niyan sa bangko wala pang 2,000 isang buwan. Wala pang 2,000. So ang kikitain po niyan more or less sa isang taon is 20 mil. E pakikitain kita ng 200,000, ayaw mo niyan? Di ba? Minimum 10 doble. Ay kumita kung halimbawa 2 million. Oh, hindi lang 10 doble, 100 times. 100 times ang kinita ng pera mo. Ibig sabihin, 100 years na nasa bangko yan, kikitain lang natin ng isang taon. Di ba napakaganda? Okay? So, yung iinumin mo, iinumin ng pamilya mo, libre na. At kumita pa ng sandamakmak ang pera mo. Kaya kung meron po kayong pera na hindi ginagamit, natutulog lang, talo po kayo sa, pag nilagay lang po natin ang pera sa bangko, wala kang mga investment, talo. Kasi po ang inflation, around 5% to 6%. Ang tubo, wala pang 2% kasi may withholding tax pa. 2% na lang. Ang inflation 6%, dilugi kang 4% a year. So 1 million mo in 1 year, hindi na po yan 1 million. Magkano na lang? The 940,000 plus interest mong 20,000, 960, di ba nalugi ka? Yan. Yan, dapat marunong tayo mag-compute. Hindi ka marunong, talo ka. Ayan. Okay, maliwanag. Kung sino po sa inyo may pera sa bangko hindi natutulog, tuturuan ko po kayo magnegosyo dito kasi malapit na ang ating opening. Hindi pa launching yan, opening pa lang. Ng ating Unilevel na merong 6 ways to earn with a very, very powerful product na Mega One. Okay. Ano pa? Ano pa ang magandang balita natin? Nasaan ito na? So, papel para basahin ko. Ayan, alam mo naman yun, di ba? Okay. Biruin mo, pag package package 4 up to 100 na katao ang iyong partners. 100 na katao ang iyong partner. Package 5 up to 250 people sa iyong line. Package 6 up to 500 people sa iyong linya. Package 7 up to 1,000. Package 8 infinity. Hindi mo na alam kung may tao ka dyan na 100,000. Ay kung kumita ka na lang na 10 pesos bawat isa, may 1 million ka a month. 10 piso lang bang kikitain mo dyan? Di ba? Okay. Pinakamababa mo dun sa infinity, nakikita mo sa isang box, 20 pesos. Pinakamababa. Yung sa pinakauna mo naman, 200 pesos. Di ba? Napakaganda. Saan ka pa? Saan ka pa? Kay Doc Joey na. Di ba? Kay Doc Joey na. Kaibigan, kapatid ng sambayanan. Walang kaaway. Huwag na kayo mag-away. Magalit yan ng ayaw niya ni Lord ang nagipag-away. Di ba? Diba? Okay, maliwanag. So, kayo po ba ay desididong kumita, pumunta kayo sa akin. Kayo po ba desididong magkaroon ng magandang kalusugan, pumunta kayo sa akin.
Ipapaliwanag ko po sa inyo. Di ba? Pero mag-face mask kayo. Di ba? Face shield kung mayroon. Di ba? Kung wala, maghingi po kayo sa akin. Di ba? Okay, maliwanag. At social distancing. Hindi naman natin pinapapunta sa atin na magkadikit-dikit, di ba? Okay, maliwanag. So yan po ang magandang balita na ibinibigay namin sa inyo. Wala pa ho itong ganito. Wala pa. Ito, it's one of its kind. Kasi matagal na po sa negosyo mga ganito, wala pa. Ito po, baka yung atin ay ano ito? Ito ang tinatawag model, the model unilevel marketing program or business plan. Kasi ang sa akin nga po, pinapanalangin ko sa Panginoon na marami akong matulungan financially. Ngayon, ito po, trial ko ito. Kung wala pong matira sa amin, we will amend. Okay, paliwanag. Walang matira sa amin kasi ito po, wala pa extrapolation tayo dito. Ay i-amend natin. Pero pag may matira pa sa amin na hindi naman kayo malulugi, kumita pa rin ng kahit mga 20% up, ay itutuloy natin. Di ba? Okay. So halimbawa, sa Mega 1, may matira pa sa amin, kumita pa rin kami dyan ng bawat butilya ng 20% to 30% to 40%, kasi marami rin pa naman yung babayaran, ay okay na po sa amin yan. 20 to 50%. Okay, maliwanag. Kasi yung karamihan nga po, binibigay na namin sa inyo. Kaya kailangan dito po talaga, wala na. Kung kayo po mayroong trabaho, 8 to 5, dagdagan lang po ninyo at least 1 hour a day dito sa amin. Baka yung 1 hour a day namin dito, tatalunin later, 8 hours mo na trabaho. Okay, maliwanag. Di ba? Unahin mo muna, pamilya mo. May kapatid ka, pumupunta rin yan sa laboratory, umiinom din ng gamot. O, yun na. Yung magulang mo, yung anak mo, yung tiyuhin mo, kapatid mo, pamangkin mo, pinsan mo, di ba? Associates mo, kaibigan mo, di ba? O, umiinom ng gamot. O, nagpapalaboratory. O, di, sabayan na natin ito. O, di ba? Di ba? Di ba, Ate Sophie? Yan. Ate Sophie, unilevel na. Di ba? Ganon po yan. Okay, maliwanag. So, lahat pong gusto magipag-ugnayan sa atin, okay? Just text Doc Joey 0998-975-8121. 0998-975-8121. Yan. Okay. Oh. Okay, ito na po yan. Okay. At ito po ang magandang balita para sa inyo. Wala na pong sa akin pong pananaw, hindi sa nagbubuhat tayo ng bangko. Ito na ang pinakamaganda. Huwag natin isa sa pinakamaganda. Kasi pag sinabing pinakamaganda, wala nang tatalo. Isa sa pinakamaganda. Kasi yung pinagdaanan ko po, puro ang hirap. Talagang kayod marino ako dati. Yung pinagdaanan ko ng mga kumpanya. Di ba? Okay. So, yan po ang magandang balita. Sana ay tayo nagkakaintindihan. Kung maniwala kayo sa akin, sabihin ko sa iyo, you mean everything to me. Yan. Sana maniwala kayo. No, yung pumunta naman dito lahat ay kumbinsido. Wala naman nag-violent reaction. Kahit yung asawa ni Cap, diyan po sa Daraga. Ay ganun ba, Dok? Kanya ang ganda pala. Oh, yun, di ba? Yung negosyanting si Madam Miles Olyorga. Ay, Dok, sige. Ngayon umiinom na siya, umiinom na nanay niya, umiinom ng kapatid niya. Ngayon niya na rin sa mga kakilala niya. Di ba? Ganun lang naman po 'yan. Parang chismis. Ang kagandahan sa atin, maganda pong chismis. Balidong chismis. Pakikinabangan na chismis. Samantalang chismis, naku, si Coco Martin? May bagong girlfriend. Wala naman tayong pakialam doon kung may bagong girlfriend si Coco Martin eh. Di ba?
kaya niya naman na suportahan. Wala tayong magagawa doon, di ba? Di ba? Pero sinabi na, Coco Martin, meron kaming migawan. Subukan mo. Para kasi workaholic ka eh. Di ba? Mas lalakas ang energy mo at maiwasan ka magkasakit. At meron ka natutulog na pera, mag-invest tayo doon sa package 8. Yan. Paano kung gusto niyo mas malaki pang package? Regional. Ay pag-usapan na po natin yan, di ba? Pag-usapan po natin. Kasi mahirap po, mahirap tayo magpangako na magpangako, hindi naman pala natin kaya. Okay, di ba? Okay po. Sana po ito'y naunawaan natin. Naunawaan po natin ito. Pag naunawaan natin, napakaganda. Di ba? Kung naunawaan po natin, napakaganda. At dito po ay talagang magkakaroon tayo ng magkakaroon tayo ng magandang magandang kahinatnan para sa ating mga kababayan. Di ba? Magandang kahinatnan. Di ba? Para sa ating mga kababayan. Yan po maganda dito eh. Di ba? Magandang kahinatnan sa ating mga kababayan. Biruin po ninyo yan. Kung may magandang kahinatnan sa ating mga kababayan, ano pang hinihintay natin? Di ba? Di ba? Di ba? Yan ang magandang po yan. Magandang po ito. Diba? Yan pong magandang maganda nating may bibigay po sa inyo. Diba? Diba? Sapagkat sabi ko nga, validated na, dami natin natulungan na tao. Diba? Sa ating kalusugan. Pero wala pa tayo natutulungan para kumita ng malaki. Pakonti-konti pa lang. So pakitain na natin ng malaki. Di ba? Kasi pag pinakita natin ng malaki, ay magandang balita po yan. Di ba? Buong pamilya masusuportahan. Di ba? Masusuportahan. Diba? Ang masusuporta ng pamilya. Lalong-lalo na ngayon na ang hirap ng buhay. Diba? Ang hirap ng buhay po ngayon, ngayon, bibigyan natin sila napakagandang negosyo. Diba? So, di ba napakaganda ang ating ang ating mission and vision. Mission and vision. Di ba? Kasi ang natin, ang ating binibigay ay hindi lang kalusugan, pati financial success. Di ba? Pati financial success. Di ba? Yan po maganda diyan. Di ba? Pati financial success. Diba? Yan pong yan pong maganda. Financial success.
Oh. Kaya po ako'y naniniwala na sa pamagitan nito, marami tayong matutulungan. Di ba? At sa pagtulong natin ito ay ito na ang pagkakataon ng marami para ano po, para magkaroon ng na magandang kinabukasan ang bawat pamilya. Di ba? Ano ito? Zip code? 52 Zip code. 4-5. Di ba? So kung kayo po naniniwala, thank you so much. Kung hindi po kayo naniniwala, I'm sorry my love. O, di ba? Di ba? Okay, naniwala na kayo? Oho, ayos na. Oh. Wow. Okay. So, ayan pong ating mga sinasabi sa inyo ay ating pong pinanindigan na tayo po ang gusto natin mangyari, matulungan ang ating mga kababayan magkaroon ng magandang kalusugan at yung talagang mayroong mga pangarap sa buhay. Kasi marami po ngayon na matamlay na ang buhay. Matamlay na. May mga pangarap sa buhay. Kahit at least 1 hour a day, doon sa mga part-timer. Pero yung mga full-time, at least 4 hours a day, malaking advantage, di ba? Malaki po ang ating magagawa para tayo umasinso sa buhay. What we are offering is, health freedom. Good health. Diba? Health freedom. At ano pa? We are offering financial freedom. Ano ba, Doc Joey, ang financial freedom na sinasabi? Ang financial freedom po, pag gusto nyo bumili ng pagkain, yung mga gusto mong pabilhin na necessity, kayang-kaya natin. Pati yung mga wants natin, kaya natin. Yan, financial freedom. Hindi lang yung needs, pati yung pong wants. Yan, financial freedom po yan. Diba? Yan po ang aking panukala. Okay? Kaya sana, with our incoming business program, ito nga Unilevel, MHC Unilevel, mapaganda ni Brother Alex yung system na tama, wasto, kompleto, kasi hindi naman po kami ang gumagawa ng system. Remember that. I am not an IT, I am not a programmer. Okay? I am a health educator sa natural medicine. Okay, maliwanag po. But nakita naman namin dito, ni Miss Gila, ni Miss Ana, na talagang dedikado ito si Brother Alex. At sabi niya, kaya. So, word of honor Alam nga naman, para bang sinabi ko, ito matutulungan kayo. Sabi niya, sigurado ba, Dok? Makakatulong. Sa immune system. Pero sigurado ba, Dok, na iyo gagaling? Depende po yan sa respond ng immune system. Kung tulit dahiro na, namanas na ang mga katawan, kaya pala kidney failure na, wala na tayong pag-asa. Diba? Wala na. Lalo na underdose pa tayo. Mabuti kung megadose tayo, baka umaba pa. Kaso naman, naku Dok, ang gastos.
Ang gastos. Ang gastos. Ano gagawin mo? Di ba? Kasi kayo po ang boss ko, hindi naman po ako boss dito. Di ba? Kayo po ang boss ko. So, kayo po ang masusunod, di ba? So, ganun po yan. Ganun po ang ginagawa natin dito. Okay, naiintindihan po ba ninyo? Kayo po ay, kayo po ang boss ko eh. O, kayo po ang masusunod eh. Di ba? O, kayo po ang masusunod. O, di ba? O, di ba? Di ba? O, last day nga pala ngayon sa contest natin, Miss Migawan. Miss Migawan. Last day ngayon. Pero pagdating po ng 6:30, may winner na po tayo. Ay 6:08 na ngayon. As of now po, ang sa Miss Migawan, ang nakakumplito po dun sa requirement ay so Miss Migawan for March and April na si Miss Migawan Arlene Papilunya. Yung po natin sa Catanduanes ay short ng 5 boxes. O, sayang. Kung ako po noon ay nako. Sa akin kasi noon, yan binibili ko na yan. Nung ako po ay nasa Lifestyles Intra, nasa For Life Research Transfer Factor, binibili ko po yan. Grabe. Talagang sangkatutak. Habulin ko, libo po binibili ko. O, biruin mo, ilan lang yung 5 boxes, napakaliit. Hindi pa kasi mga negosyante. Sayang, di ba? Sayang, ang manalo ka sa labanan ay, at saka yung yung prestige. Yung prestige. Yung hindi kasi sanay sa, sa mga, hindi po sanay sa, sa mga contest, para baliwala sa kanila. Sa amin kasi, hindi. Talagang nilalabanan namin yan na dati. 5 taon kami doon sa kumpanyang yun bago nagtayo na kami number 1. Di ba, stock ang produkto, okay lang. Hindi naman papanis yan eh. Yung pera mo sa bangko, kikita ba? Ayan. Food for thought po yan. Nagtayo na nga ako ng kumpanya, ang product ko noon, worth 1 million pa. Naibinta ko pa rin lahat sa Manila. Kasi kinukumpay ko. Sayang yung produkto ko, Di ba? Yung iba, inaano ko na lang, halimbawa, bibili ka ng isang worth 20,000 ng Amazing Trio, ibibigay ko isang libreng box ng transfer factor. Nilibinta ko lahat. Diba? So, ganun po yan. Kailangan marunong ka. Kung ikaw nasa negosyante ka, dapat marunong ka. Diba? Huwag kang mauraw sa kwarta mo. Kwarta mo, hindi makikita yan. Doon sa produkto, kikita ka ng malaki. Mananalo ka pa sa contest. Diba? Ayan, food for thought po yan. Kasi tayo marami sa atin ang laki ng pera ko, libo-libo. Pero kung 50 mil, may 100,000 ako, kumikita ba? Hindi. Wala kang passive income. Pero dito sa atin, mayroon kang passive income. Diba? Okay, maliwanag. Alam po ninyo sa totoo lang, kung ako may pera, ako distributor, ako kukunin ko na yung package 8. Totoo yan. Kakausapin ko na, Doc Joey, saan ba, anong teritoryo yung ibibigay mo sa akin? Bigay ko sa iyo ang First District of Albay. Bahala ka dyan. Except ang Dorotea. Except ang Bakakay. Di ba? Kung pumili siya ang Bakakay, no problem. Pero pag pumunta sa akin, huwag naman kasi andyan ako eh. Di ba? Okay, maliwanag. Anong gusto mo? Gusto ko ang 3rd District of Albay, ang Ligaw. Sa'yo, Ligaw. No problem. Paano ang Libon? May bumili sa'yo pa rin. Diba? I-advertise kita. Diba? Paano si Miss Migawan? Ang balang kay Ginubatan at saka 3rd District. Sa'yo yan. No problem.
Kasi nagsisikap ang si Miss Migawan eh. Kung ano ang sinasabi natin, nakikinig at sumusunod. Di ba? Yung iba, makinig man, paggaling sa isang tainga sa kabila. Pagkatapos, wala na yun ngayon. Wala yan. Hindi tayo asin sa mga ganon. Di ba? Ang kailangan work, pray, then work. Di ba? Ganon po yan. Sana po kayo ay mayroon natutunan sa atin. At yung mga natutunan ninyo ay gawin natin. So, sa ginubatan po, ang studies natin, ang Miss Migawan, for the month of March, April, and most likely itong Mayo. Si Miss Migawan Arlene, si Pabilonia, ang dami pong produkto nito. Ang kanya pong numero, 0946 051 9050, 0946 051 9050. Yung po smart sa Globe, 0927 316-7466, 0927-316-7466. FB page, Arlene C. Pabilonia. Yan. Email, arlenepabilonia07@gmail.com. Diba? Ito po ay nangunguna. Passionista. Workaholic na tao. Hindi chismosa. Diba? Sino naman ang i-congratulate? Yung may production, na malakas ang production, o yung wala? Yung puro pighati. Pighati! Di ba? Ganun po yan. Lalo na pag unilevel na. Nakuha niya si Miles. Si Miles ay napakalakas. Si Miles Olyorga. Na-motivate niya din. Naman. Napunta niya na sa kanyang building, di ba? Si Miles, meron ng leader yung kapatid niya. At ngayon meron pang makukuhang iba. Si Miss Migawan, nakuha niya isang magaling sa networking. Si Miss Edge, di ba? May leader na kagad siya na magaling, di ba? Nakuha pa siya isang leader na magaling, yung anak magaling. Yung merong mayuma. 2 weeks na spurious bleeding. Nung uminom po ng ating Migawan, isang araw pa lang, laki ng improvement. After 2 days, wala nang bleeding. Pagkaroon po niya. So yung kwento lang ng kwento, yung anak naman yung umiinom na nasa isang malaking kumpanya. Nagtatrabaho, di ba? Ilan na kagad ang leaders ni Miss Migawan? 3 na. Di ba? 3 na. Ang leader niya pwedeng maging top notcher, di ba? 3 na. Ayan, maganda dyan na balita. Yung iba, nag-aantay pa. Nag-aantay ng awa ng buwan. Yan ang sinasabi ko sa inyo. Lagi sasabihin, puro problema. Ang problema may solusyon. Sabi ko ng solusyon, prayer. Tapos action. Di ba? Ilan lang ba ang merong raffle sa Wednesday? Ang may raffle ticket, si Miss Migawan at saka si Miss Jennifer Tito Bismonte. Wala pa akong alam na may raffle. Wala pa. 2 pa lang. Wala pa. Sino ang habol? Monday na po ngayon. Monday na. Tuesday bukas, Wednesday. Di ba? Kalurupiya. Tama. Sabay na yon. Yung kanyang biniling duman. I-text mo raw ka mo dito yung binili mo. Yung word. Okay. So yan po magandang balita.
sana po kayo ay magising na sa katotohanan. Sa panahon na ito, huwag yung puro problema lang. Problema, walang solusyon. Kailangan talk to God, talk to the Lord Jesus Christ. Because ang Lord natin, dahil pa yung magulang natin, siya na po ultimate. Kung meron napakapait na napakagaling na magulang, wala yan sa kalingkingan sa ating dear Lord Jesus Christ. He is the greatest of all parent, of all pag-combination po ng mother and father. Yan po si Lord Jesus Christ. He is the greatest. Ibig sabihin, walang kahit makakabuntot, wala. Diba? So pray and pray sa Kanya. Lord, bigyan mo po ako ng wisdom. Lord, yung mga kakausapin ko po ay bigyan mo rin po ng positive attitude. Diba? Pero may kakausapin tayo. Wala ka naman kinakausap. Paano ka tayo tutulungan ni Lord? Diba? Nakukuha po ba ninyo yan? Naunawaan po ba ninyo? Ganun po yan. Yung iba kasi dasal lang dasal, walang aksyon. Yung iba naman aksyon ng aksyon, walang dasal. Kailangan po prayer and action. Yan. Diba malumanay lang, prayer and action. Diba? Parang sarap ng lugaw. Ang sarap ng lugaw dyan sa Maris Queen. Maris Queen pala. Okay, salamat po. Okay. 10 minutes na lang. Medyo ganado po tayo ngayon. Kasi So, congratulations sa winner po ng ating Miss Migawan. Wala na pong mga kahabol pa. Nabibili ng 15 boxes. Kasi naka 15 boxes po si Miss Migawan. Sa June po, ang labanan natin is quarterly. Okay, quarterly. Quarterly, unless otherwise magpahabol ako ng monthly pa rin. Pero pag magpa-monthly tayo, hindi na 15 kasi po quarterly na tayo. Ang quarterly contest po natin from April, May, June, dapat merong 50 boxes na Mega 1. 50 boxes na Mega 1. Di ba? Okay. Malaki po ang prices noon. I think 3,000. Yung Mega 1 ilan? 2 boxes ba o 3 boxes? Yung pa-contest na Miss Mega 1 quarterly. 2 boxes. Pagkatapos ang pangalawa, 1 box. Yung pangatlo, 30 capsules. Ganun ba yun? Maano ba yun? Ma-retrieve mo ba? Yung pa-contest na yun? Okay. Okay, so yan po yan. Pero pagkakalam ko po, 3,000 yung first prize, second 2,000, third prize 1,000. Pero yung battle ng Mega 1, hindi ko lang alam kung 3 or 2. I-recall po namin. Okay. So yan po ay magandang dagdag. Pero may inumin mo, libre na, may kita ka pa. Walang pakaganda. Aside pa yung commission mo. Di ba? Mas lalo na dito po pag dati unilevel na natin. Unilevel, meron kang kabayanihan, meron kang partners. Meron kang partners in business, hindi mo binabayaran. Hindi katulad nagtayo ka ng grocery, lahat yan babayaran mo. Mamda, kung nakikinig ka po, kasi ang dami mong binabayaran na empleyado, may 50 yata. I-member mo na dito lahat para sila ay merong negosyo. Di ba? Pwede ba, Mamda? Pagkatapos ikaw ang pinaka. Yan, di ba? Of course, mas nauna sa iyo si Miss Migawan. Si Miss Migawan, hindi mo pwedeng ma-under. Kasi andyan na yan di ba? Top producer natin, di ba? Okay, maliwanag. Din kakausapin natin lahat ng mga empleyado para mayroon silang negosyo. Yan, isa lang deduction mo na lang para may negosyo. Di ba, Mamda?
Oh, kaibigan ko na ito si Mamda, may-ari po ng Helmar's grocery merchandise. Oh, di ba? Ang laki nitong madami nitong tindahan. Di ba? Oh. Kausapin ko si Sir, kayong dalawa. Kain tayo dito sa isang hotel. Sa sa Marison, kung ayaw mo sa Dorotea. Sa Marison Hotel. O hindi, sa Dorotea, i-premyo kita dun sa ibigay ko sa iyo yung bago nating swimming pool na may kwarto. Pagbaba mo, yung paa mo, pag upo mo yung paa mo nasa tubig. Di ba napakaganda? Oh, by the way nga pala, yung mga po diyan, yung mga private kasi hindi na po kami halos nagpa-public. Private diyan po tayo sa Dorotea Resort and Spa located Barangay Kaugutan, Bacaka, Albay. For relaxation, enjoyment, and rejuvenation, go to Dorotea Resort and Spa. Pag-usapan po natin mga discounting na yun, no problem. Lalo na kung kayo po ay mga suki natin ng ating Migawan, Amazing 4 and Amazing Trio, no problem. Diba? The problem is there, but the solution is ours. Yan, yeah. Napakaganda. The problem is there, but the solution is ours. Yeah. Okay. Ayos po ba ang boses ko ngayon? Hindi po ba hyper? Modulated po ba ang boses ko? Thank you so much. Thank you so much. Yan. Okay. Yan. Ano raw? Oo. Ngayon okay na ang boses natin. Oo. Oo, okay na. Di ba? So okay na po ang boses ko ngayon. Salamat po, salamaton. Salamaton. Oo. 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 Oo, di ba? Okay. Di ba? Di ba? Oh. Okay ba? Okay ba? Congratulations. Congratulations, Miss Migawan. Arlene Pabilonia. You are the winner ng Amazing Migawan. Di ba? Arlene Pabilonia. You're the winner. The winner for the month of May. So ganun po yan. Ganun talaga. So hindi nanalo, better luck next time. Di ba? Ngayon, so natalo. Natalo kasi po wala tayong sinasabi ko prayer and action. Prayer and action. Prayer and action. Di ba? Ganun po yan. Okay, so yung nanalo po na si Miss for March, April, and May. So kontakin na po ninyo. Libre pong yun kasi parating na nanalo sa Ginubatan po siya sa Market Site Paulati Street, matagpuan. Siya araw-araw dyan, and contact 0946-051-9050 0946-051-9050. Miss Arlene C. Pabilonia ang Migawan for 3 months already. Yan. Okay, maliwanag po yan. Okay, so Migawan with 21 very powerful natural ingredients made in Florida, USA. Nakakatulong ng malaki sa ating immune system para ito'y maging handa sa labanan ang mga viruses, bacteria, microbes, fungi, parasite. Marami po sa atin, alam po ba ninyo maraming namamatay dahil sa parasite? Dahil sa parasite. Sumakit ang tiyan. Hindi naman makita halos makita sa ultrasound. Yung pala parasite na. Ang daming parasite. Diba? Kung mayroon po kayong Migawan, papatayin po yan ang immune system, mga parasite na yan. Di ba? Kaso nga po, hindi natin alam
Ang alam lang natin, kumain ng masasarap. Mag-enjoy na mag-enjoy. Hindi natin inaalam kung paano tayo magkaroon ng magandang kalusugan, paano tayo humaba ang buhay. Meron pong nabalita kahapon natin, the other night, meron po the longest living person is a Filipino, 123 years old. Di ba? So yan ang aking the person to beat. Yung pinakamahaba sa Pilipinas. Dapat malagpasan ni Doc Joy B dito. Lord, di ba? Kailangan magpipray tayo kay Lord, thank you so much. Lalagpasan ko 123 kung pagpalain po ninyo. Kung ako po may silbi pa sa bayan. Kung wala nang silbi sa bayan, I have better to go, Lord. Di ba? Pero kung marami pa akong matutulungan, please, please, please. Di ba? Ganun po yan. Kung ako marami pang silbi sa buhay, I wish I could live longer. Much, much longer. Pero kung wala na, tapos na ang mission ko sa lupa, why should I? Di ba? Kung wala na ako natutulungan wala na ako natutulungan, useless to live on earth. Di ba? Pero kung ako marami pang natutulungan, we have to pray. Kaya kailangan ko ang prayer ninyo. Di ba, Nanay Sipa Kas? Si Nanay Sipa, 88 years old po yan. Di ba? Unilevel member na po yan, 88. At may nakuha na rin po yan na taga-anong isang hardware. Di ba? May hardware nakuha niya. 88 years old, tatalunin tayo. Monthly po yan bumibili. Kaya po dati sakitin, ngayon po 88 na. Di ba? I think si Nanay Sipa bumili na ating produkto mga 5 or 6 years ago. Tuloy-tuloy po yan. Walang humpay. Every month. Di ba? Yan po ang magandang balita. Meron na kaagad siyang downline, business partner. Isang may-ari po ng hardware diyan po sa Malilipot. Di ba? Palagpagan natin si Nanay Sipa Kas. 88 years old. Kayo ilan? 28 years old. Walang